again to my YouTube channel. Dito na naman ako. So dati kami tibagatan. Ti aramidam mi tibagatan kat magtutod ng uling. Kunti lang to kaya wag kayong magalit kung irapitol po. Pero ito nagtanim din kami ng kasi yung pinutod lang namin yung aalisin kasi magtatanim kami kaya inalis na yon. Pero nagtanim kami dun sa kabilang niya yung hindi masakop yung pagtataniman namin kasi sayang naman pag di inuling kaya inuling namin yung pinutol kaya yon nagtutod kami kunti lang naman yun isang sanga lang naman yun isang puno lang yung inuling nila kaya huwag nyo akong parapitol po dito na naman si bakla So, yan yung mga tanim namin o yung mga pepper tree. Yan, tinanim namin yan kapalit ng mabilis yan lumaki o. Matagal na yung pinutol namin, kaso nga lang inuling na namin kasi wala na kaming pagsungrod. Kaya yon, wala, inuling na namin. Oh, ganon, dito si bakla. So, ang ganda ng view dito sa Bagatan mga kabagis kasi makikita mo yung Mount Balongaw, yung Camposan to, yung Concepcion, ganon. Bago tayo magtutudtod, itutur muna kayo dito. Hala, nagpigsa no! Hala! Napuran sa may sangkan. So ngayon guys, may nagpupur kanina pa yan lumakas Atay! Paano kayo mamo? Ang nakigtot pa ni Iskay mga kabagis na kapag kanong inimi. Kita nyo ni agawid ka no lang. Filter lagay. Ngawanay. Mga kabagis, so pantar nga ro din ti pagtudtudanan ni baka pumudot tumanin ko matay man taon ta di kalman. Nagpwadyo po doon. Kaya pantar nga ro doon. Ida kanina ate. Nanakin. Kasi okay. Ada nakita ko So tama ka bagay sa bagay kalapawon niyo datada kuyan dapat ti bag mga kumanan sa kasar may pakita man ti vlog ko na di kuha taga Manila nga nay puro dito ate kalapaw nga to inaramid ni Tatay Pidot iti da nga maturog da kuya nga da kuya kunog bambantay da iti ugeng nakita ko nakidtot ka ay gana nakita na nagpicture. Kuya, nagpicture. Mga kabagay sa dating nalada nga labong ni dakuyak. Ato ni dating nalada pag dingada ni Kuiron sa mga kakakasdan ni tututut dagaya mo. Nalada di kawain ato mga kabagay sa wow. Dumakal ato no madim nala kawain sa ato yun. Sungati kawayan. Masisi dati na Tama. mga kabagis agtututud ang arudan ni dati kadwa ni kuya nga barbaro tani nagagat ata kabagis amoy lang. So agtutud tayo matan nga mga kabagis mabit nga malpas. Natapos ko. Hindi ka ni Jai. Hindi ka ni natapos ko dyan.
dua. Ato niya ang mga kabagis ni ibagbaga ni agugugin kami. Agmumula kami malanti kasukat na mga kabagis aglayos nga raw. So agmulmula kami data. Data na nagado ni muda ni kasukat na. Kun ate pinagtutudo mga kabagis agmula kami tumanti barbaron. Taano maduntaon taano dun tumati pagpabalay. Taano kwan saktun to dumakal to dagitaang. Tama ka ba, Sir Miguel Alda, sa mga pinainom ko ni nakainom dalaunay. Nagpudo ganun kita nawon. Buyuti. Mga kabagis, tatapang gupay ko ang jikalding ko, na kinuha ni kuya. So nga mabusura. Nagpudot pa. So nga pagkuha ko, Kali, nag-dread tricycle. At mga kabagay, i-prank tayo ni Sky kung magatay ko sa tapos. Lanan! Lanan! Tatakpan! Bangkay niya. Hindi na. Nandiyan Sky. Nandiyan na. Ginagawa mo.
Ah, miss ka. Ay. Naimas. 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 Saan ka imas? Imas! Wanan. Sana all. Naimas. Saan? Lulukon na ka lang. Balat ang gulila. Mga kabagis, ada nakita na di sili mga dati ni kuya nga nagadubungan na so nga na pa may tinudtud pa tani sayang buat lang nga road makirdida mabilagda hindi nga supay nga chiloil nga naksa Imbali yung magdamay. Di siya bali nung ang adyan ko. nagpudot Udot. nagadupay lang ni mga kabagis si Mala Alagay ka ba? Adog. nagagadi Nis ka lang no pati ko lagay Pagkakata na. Ah. sa atin ni Edi natodto doon nga sili nagado nagado ni ang natin nagpayanti kinado na nabinag atin nabayag kami nga madimi nga kinitkitan tapos nakita na ni kuyak mga kabagis ngay kun baga na nagado napitbirak ni imot na nailoblob ni bakla So tata mga kabagis, nalbas na nga nagtudtodan ni atan hindi na tudtad dam, bagdatad dati, ano ni lito, 4, 6, 8, walo, tayo natadtadang. Oray no kasta, nadaadala tati paggaron may maada ti pag sungurod may mga kabagis ta, awang garod ti ko amin sunga kinwamen, agawid kami ng nalpasan, yung tayong marodan. Kat ato yung mga artipalpas na ito video kon, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kayo updated sa ating mga video. Bye!